Dalawang pedestrian sa Russia sinalpok ng humaharurot na tram. Ang sinapit na dalawang biktima, aalamin po natin yan mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Congressman Sandra Marcos iginiit na destabilisasyon ang video serye ni Zaldico. 1 milyong pisong pabuya inilabas na ng DOJ sa kung sino man ang magtuturo sa kinaroroonan ni Cassandra Ong. Japan, prosigidong mag-deploy ng missile system malapit sa Taiwan. Afghanistan inatake ng puwersa ng Pakistan. At China, sinimulan na ang Shenzhou 22 mission nito sa space. Hindi revelasyon kundi destabilisasyon sa gobyerno. Ito ang layunin umano ni dating Ako Bicol Representative Zaldico sa pagpapalabas ng video serye ayon po yan kay House Majority Leader and Presidential Son Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Iginit din ng batang Marcos na nais ni Ko na makalusot sa krimen na kanyang ginawa, lalo na ang pagdustay sa kabangyaman ng pamahalaan. Kaugnay nito, naglabas ng opisyal na pahayag si Representative Marcos bilang sagot sa mga video ni Ko. Sinabi ni Congressman Marcos kahit sino ay pwedeng umupo sa harap ng kamera mula sa ibang bansa para magkalat umano ng kasinungalingan at walang inilalabas na ebidensya. Binigyan diin ng mambabatas na ang Kamara ay isang collegial body at anumang desisyon ay pinagtitibay ng mayorya tulad ng pagkakasibak kay Ko bilang chairman ng House Committee on Appropriations na idinaan sa botohan. Niliwanag pa ni Marcos na iniinsulto ni Ko ang katalinuhan ng mga Pilipino sa pagsasabing hindi siya nakinabang sa pondo ng bayan na siya mismo ang nagmaniobra. Magbibigay ang Department of Justice o DOJ ng 1 milyong piso sa makapagsasabi o makapagbibigay ng lokasyon ni Cassandra Leong na isa sa mga key figures sa kasong human trafficking sa illegal pogo hub sa bansa. Si Ong ay nawawala matapos palayain ng Correctional Institution for Women. Ang Department of Justice is formally announcing that it's offering a 1 million peso reward for credible, actionable information that will directly lead to the lawful discovery, location, and subsequent arrest by authorized law enforcement agents of Cassandra Leong, who is presently the subject of an ongoing criminal proceedings before the Regional Trial Court of Pasig City. Inamin ni Acting Justice Secretary Frederick Vida na kulang ang hawak nilang impormasyon ukol sa kinaroroonan ni Ong. Bagaman kinansela na ng Pasig City Regional Trial Court Branch 157 ang passport ni Ong, nangangamba ang DOJ na maaaring gamitin ito ng backdoor exit sa bansa. Sa kabila naman ito, kung nakalabas man si Ong ng bansa ay maaari pa rin siyang ipareport pabalik ng Pilipinas dahil wala na siyang valid passport. Sa ilalim ng bagong Philippine Passport Act, maaaring kanselahin ng korte ang pasaporte ng isang individual kung ang may-ari nito ay guilty sa isang krimen, umiiwas sa mga law enforcement o ideklara bilang isang terorista sa bisa ng Anti-Terrorism Act. Hinimok ng Department of Agriculture o DA ang publiko kasama ang local government units at mga magsasaka na tumulong sa pag-monitor sa pagpapagawa ng farm-to-market roads o FMRs sa Pilipinas. Kaugnay nito ay ilulunsad ng kagawaran ng FMR Watch website bilang tracker sa kalagayan ng proyekto ng pamahalaan. Sa ilalim ng FMR Watch ay maaaring mag-upload ang publiko ng mga larawan ng mga farm-to-market roads para malaman ng DA ang progress ng gusali o kung may kakulangan ng proyekto. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na mapapadali ng platform ang pag-inspeksyon ng kagawaran.
Maglalaan din anya ang kagawaran ng mga portal para makita ang eksaktong lokasyon ng FMR projects. Ayon sa ahensya, ang Pilipinas ay nangangailangan ng 131,000 kilometers na FMR. Sa kabila nito, mahigit sa 60,000 kilometro ng kalsada sa bansa ang hindi pa nagagawa. Inamin ng kagawaran na dahil sa malaking backlog na ito sa proyekto, ay maaaring abutin pa ng dekada o maraming administrasyon para matapos ito. Itinanggi ng Armed Forces of the Philippines or AFP ang mga aligasyon patungkol sa pagkakaroon ng civil-military junta sa loob ng kanilang ahensya. Ito ay may kaugnayan sa sinabi ni Senator Panfilo Ping Lacson noong linggo na nakatanggap siya ng alok na sumali sa civil-military junta na may layuning patalsikin sina President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Nilinaw ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na paulit-ulit na itong pinabulaanan ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Dagdag pa niya, hindi sila kailanman magbibigay ng suporta sa mga gawaing labag at palagi anyang susunod ang AFP sa konstitusyon at sa mga legal na proseso ng bansa. Namataan ng Philippine Navy ang 30 vessels ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa West Philippine Sea. Sa ulat ni Philippine Navy spokesperson for WPS Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nakita ang mga barko ng China sa iba't ibang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Sa Bajo de Masinloc, may 4 na PLAN vessels at 8 CCG naman ang mga barko, habang sa Ayungin Shoal naman may 1 PLAN at 6 na CCG ships. Mayroon ding 1 vessel ng PLAN at 5 CCG ships sa Escoda Shoal at 5 CCG ships sa Pag-asa Island. Tiniyak naman ni Trinidad na walang naitalang agresibong gawain mula sa mga Chinese vessels. Inaasahan din ng Philippine Navy na mababawasan ang bilang ng mga Chinese ships dahil sa posibilidad na pagdaan ng bagyong Verbena sa West Philippine Sea. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagpahayag ng kahandaan ng Pilipinas na makipagtulungan sa mga global partners nito para matugunan ang plastic pollution. Inamin ng Pangulo na malaki ang epekto ng plastic waste crisis sa biodiversity, public health, supply chains at sa buhay ng mga nakatira sa coastal urban communities. Ayon pa sa Pangulo, mahalagang matugunan ang plastic pollution locally at maging globally. Kaya malaki anyang tulong ang mga inisyatibo na ito ng International Atomic Energy Agency o IAEA na ilunsad ang New Tech Plastics. New Tech Plastic embodies the kind of innovation that we need. Solutions that merge advanced nuclear applications with environmental protection to translate scientific progress into tangible benefits for industry and for society. Science does not progress in isolation. It advances through networks of regulators, scientists, investors, community stakeholders, and the Philippines is committed to building such networks locally and across all borders. Kaugnay nito, binigyan din ni PBBM ang pagsasabata sa Philippine Nuclear Law na magbibigay daan sa kolaborasyon ng Pilipinas sa international partners nito. Ang Philippine Nuclear Law o ang RA 12305 ay ang pinakaunang comprehensive framework ng Pilipinas na sakop ang nuclear safety, security at mapayapang aplikasyon ng nuclear technology sa bansa. Tuluyan ng buwagin ang K-12 program. Yan ang panawagan at sentimiento ng ilang mga senador sa pagtalakay ng Senado sa panukalang budget ng Department of Education. Iginiti si Senador Jinggoy Estrada na hindi natupad ang pangakong mabibigyan ng trabaho ang mga estudyante na nakapagtapos ng K-12. Katunayan anya, college graduate pa rin ang hinahanap ng mga employer. Ang palagay I think this is a failure since lahat yung mga nakapagtapos na sa senior high school, pag nag-a-apply sila ng trabaho, ang hinahanap nila ay college graduate pa rin. Ayon pa sa senador, marami na siyang natanggap na mga reklamo mula sa mga magulang dahil nagbigay lang ito ng dagdag gasto sa tuition, libro, pamasahe at baon. Ngunit nilinaw ni Finance Chairperson Sherwin Gatchalian na sponsor ng budget ng DepEd, kailangan ang K-12 program dahil 79% ng mga bansa sa buong mundo ang nagpapatupad ng ganitong programa. Layunin din ito na makasunod ang Pilipinas sa global standards.
Sa kabila nito, may ginagawa naman anyang reforma ang DepEd at ilan dito ang pagbawas ng mga subjects na ginawa na lamang 5. Mayroon na rin anyang TESDA certification na magagamit sa pag-a-apply sa trabaho ang mga estudyanteng kumuha ng TechVoc sa senior high school. Sa ngayon, pending pa sa Senado ang panukala ng Estrada na tuluyang alisin ang senior high school. Habang may panukalang batas naman si Gatchalian na gawing 3 na lamang ang 4 na taon sa kolehiyo. Inaasahang tatama sa Palawan Archipelago si Tropical Depression Verbena ngayong gabi. Ayon po yan sa Pag-asa. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang bagyo sa coastal waters in Apacan, Palawan. Mayroon ito maximum sustained winds sa 65 km per hour at gustiness na aabot sa 80 km per hour. Kumikilos ang bagyo sa bilis na 20 km per hour sa direksyong Pakaluran. Sa patuloy na pananalasa ng bagyo sa ating bansa ay nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa 10 lugar. Ang mga ito ay makikita ninyo sa inyong mga screen. Samantala, inaasahan ng Pag-asa na makararating si Bagyong Verbena sa West Philippine Sea bukas at makalalabas naman ang Philippine Area of Responsibility araw ng Huwebes. Asahan ang pagtaas ng pamasahe sa mga public utility vehicles o PUV. Ito ay nang isumite ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa Department of Transportation ang rekomendasyon nito hinggil sa hirit na taas pasahe para sa mga PUV. Sinabi ni LTFRB Chairman Vigor Mendoza na nagdesisyon sila hindi lamang sa nakabimbing fare hike petition ng mga jeepney group kundi pati sa mga petisyon ng provincial at city buses, point-to-point buses, airport taxis at TNVs. Ayon kay Mendoza, si DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez na ang bahalang magpasya sa kanyang rekomendasyon. Para sa jeepney fare hike, ipinaliwanag ni Mendoza na maaaring maliit lamang ang kailangang pagtaas dahil ang presyo ng diesel ay hindi gaanong tumaas mula noong huling pansamantalang pagtaas na ipinatupad taong 2023. Para sa Metro Manila, ang mga jeepney group ay humihirit na itaas ang pasahe sa 14 na piso mula sa kasalukuyang 13 piso at sa 16 na piso mula sa 15 piso naman para sa modernized jeepneys. Bagamat sa kanilang formal petition ay humihingi sila ng mas mataas na minimum fare. Maaari ring itaas ang pasahe sa mga city at provincial buses base sa unang 5 kilometro at sa mga susunod na kilometro. Susunod, Japan ay pagpapatuloy ang kanilang air defense plan sa Yonaguni Island. Pakistan nagsagawa ng airstrike sa Afghanistan. At military network sa Venezuela ay tinuturing na foreign terrorist organization ng Estados Unidos. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. My ever best decision in life, without a question, is building a home together. This Everbest moment is made possible by Everest Appliances. Health, wellness, energy saving. Everbest from Everest. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng maglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. We are now open for business.
Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunnet 25. Iniulat ni Japanese Defense Minister Shinjiro Koizumi na matutuloy ang plano nilang magpadala ng medium-range surface-to-air missiles sa isla ng Yonaguni malapit sa Taiwan. 現在配備に向けた準備を着実に進めているところであり、具体的な配備時期が見通せるようになりましたら、地元の皆様にしっかりとお示しをしたいと考えています。ありがとうございます。 Ayon kay Koizumi, magiging susi ang kanilang paglagay ng isang missile defense system sa Yonaguni Island upang labanan ang posibilidad ng armadong pag-atake sa kahit anong parte ng kanilang rehiyon. Dagdag pa nito ay sinabi niyang hindi nito intensyon ang pataasin pang lalo ang tensyon sa pagitan ng China at Japan, kundi nais nilang pataasin ang seguridad ng naturang isla. 与那国駐屯地への配備を計画している中距離地対空誘導弾部隊、こちらは 島の安全を守るための部隊であり、配備によって我が国への武力攻撃そのものの可能性を低下させることができると考えており、地域の緊張を高めることになるというご指摘は当たらないものと考えています。与那国町の上地町長は防衛 Ang hakbang na ito ay ginawa ng Japan kasunod ng naging sagutan ni Japan PM Takaichi sa China ukol sa soberanya ng Taiwan. Dahil dito naisip ng Tokyo na palakasin ang kakayahang pangdepensa ng First Island Chain sa kanilang o kahit anong panganib. Binatikos naman ng China ang naturang hakbang kung saan tinawag nila itong isang malinaw na paghamon ng Tokyo sa territorial integrity ng China sa Asia. Git pa ng Chinese Foreign Ministry, hindi nito papayagan na makialam ang Japanese military sa kasalukuyan nitong issue sa Taiwan. 日方在与中国台湾邻近的西南诸岛部署进攻性武器，刻意制造地区紧张，挑动军事对立。联系到日本首相高市早苗的涉台错误言论，这一动向极其危险，需要引起周边国家及国际社会的高度警惕。 今年是中国人民抗日战争胜利80周年，也是台湾光复80周年。中方绝不允许日本右翼势力开历史倒车，绝不允许外部势力染指中国台湾地区，绝不允许日本军国主义死灰复燃。中方有决心、有能力捍卫国家领土主权。 Bibisita si United States President Donald Trump sa China sa Abril ng susunod na taon. Ito ay matapos silang magkausap sa telepono ni Chinese President Xi Jinping. Tatalakayin ng dalawang lider ang iba't ibang issue kabilang ang usapin sa soberanya ng Taiwan, Russian invasion sa Ukraine, foreign trade at drug trafficking. Pinakahuling nagkita ang dalawa sa Busan, South Korea noong Oktubre kung saan nauna na ring pinagdiskusyonan ng dalawa ang usapin sa Taiwan at Russian invasion. Dito sinabi ng Chinese President kay Trump na mahalaga ang pagbabalik ng Taiwan sa China para sa vision ng higanting bansa para sa One True China o One True China. Sa isang post kasabay ng pag-anunsyo sa kanyang nakatakdang state visit sa China, inilarawan ni Trump ang relasyon ng Amerika at China na sobrang matatag. Sa kabila nito ay nag-aalinlangan pa rin ang ibang tao sa Beijing ukol sa totoong intensyon ni US President Donald Trump at sinabing hindi agad maaayos ang relasyon sa pagitan ng China at US dahil sa simpleng diplomatic gestures. 因为我觉得中美关系本质，他们的冲突是来源于，因为中国发展太快了，就是它冲击到了美国作为世界第一的这个地位，然后如果不改变这个事实的话。 中美的关系很难去缓和，我觉得单从两国领导人这样子来回打个电话呀，然后去对方的国家这样做样子，搞一些这种外交上的场面话，我觉得对我来说没有办法改变这个本质的冲突。 Naniniwala naman ang iba na walang karapatang makialam ang kahit anong bansa sa usapin ng China at Taiwan. 主要取决于特朗普的这样的一个态度和美国的态度。我们中国的态度一贯是一贯的，然后我们习主席也说了这样的一个对于美国的态度就是和平发展嘛，这也是我们自己的原则。所以我不觉得中美关系会变差，当然我们觉得说这个主要取决于特朗普的态度。我们的态度就是觉得
如果美方是愿意和平的，我们一定会很好的这样相处，然后还是共同发展的一个节奏嘛。台湾始终是中国的内政问题，我不觉得台湾问题需要或者是允许美国、日本等各国的干涉以及看法，甚至于包括想法，这是我们中国人自己的事情。 Nagkaroon na magkahiwalay na phone call si US President Donald Trump kina Chinese President Xi Jinping at Japanese Prime Minister Sanae Takaichi. Naging positibo umano ang daloy ng pag-uusap ni Trump at Xi batay sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning. 特朗普总统第2任期以来，中美元首保持着经常性的交往。据我了解，此次通话是美方发起的。 通话的氛围是积极的、友好的、建设性的。两国元首就共同关心的问题进行沟通，对于中美关系稳定发展十分重要。 Sa naging pag-uusap nila ni Trump, sinabi ni Xi na ang pagbabalik ng Taiwan sa China sa pagtatapos ng World War II ay mahalagang bahagi sa pagsasakato para na mithiin ng China ng pandaigdigang kapayapaan. Kaagad naman itong pinabulaanan ng Taiwan. Depensa ng Taiwan, wala umanong balak manumbalik sa China ang nasa 23 milyon na mga mamamayan nito. 中华民国台湾是一个完完全全的主权独立的国家，2300万的国人没有回归的这个选项，这个很清楚的。那么台湾是世界的台湾，台湾在区域安全以及科技经济发展上面对世界是至为重要的，所以维持现状也是世界现在大家共同注意的一个发展。 Samantala, nagkaroon din ng diskusyon patungkol sa China ang mga lider ng Japan at Estados Unidos. Sinabi rin umano ni Trump kay Takaichi na silang dalawa ay malapit na magkaibigan. Ito ang naging unang pag-uusap ni Trump at Takaichi mula nang uminit ang tensyon sa pagitan ng China, Japan at Taiwan. トランプ大統領からは、私とは極めて親しい友人であり、いつでも電話をしてきてほしいというお話がございました。で会談内容でございますけれども、これ外交上のやり取りでございますので、詳細については差し控えさせてください。 Kinumpirma ng Seoul na magkakaroon ng outbreak ng African swine fever sa isang pig farm sa Chuncheong province, ang itinuturing na largest pig breeding region ng South Korea. Ayon sa Agriculture Ministry ng South Korea, may 1,423 na mga baboy ang pinatay dahil sa outbreak ng ASF sa naturang hog farm. Maigi minomonitor din ng ministry ang nasa 140 mga babuyan sa rehiyon. Nag-issue na rin ito ng isang 48-hour standstill order sa lahat ng pig farms at ibang livestock facilities sa bansa para makontrol ang pagkalat ng naturang sakit. Dahil dito, maraming mga may-ari ng pig farms ang umapila sa otoridad na itaas na ang national alert level nito sa pinakamataas na antas. Nagbabala si South Korean President Lee Jae-myung ng posibleng accidental clash anumang oras sa pagitan nila ng North Korea. 남북 관계는 참으로 안타깝게도 매우 적대적이고 대결적 양상으로 바뀌었습니다. 아주 초보적인 신뢰조차도 없어서 아주 극단적인 발언 또 극단적인 행동을 보여주고 있습니다. Ito ay matapos ilarawan ng SOCOR President ang sitwasyon sa pagitan nila ng NOCOR bilang lubhang mapanganib o delikado kaya't iginiit nito na mahalagang magkaroon sila ng dialogo. Base sa report, sinabi ng South Korean President na tumatanggi umano ang NOCOR na sagutin ang mga tawag ng SOCOR para magkaroon ng kontak at maglagay ng barbed wire fences sa mga military border, bagay na hindi na isakatuparan mula pa noong magwakas ang Korean War. Inihayag din ni Lee na napakasalungat at confrontational ang ugnayan ng dalawa at dahil sa kawalan ng tiwala, nagpapakitaan niya ang NOCOR ng very extreme behavior. 언제 우발적인 충돌이 벌어질지 모르는 상황까지 갔습니다. 그리고 남측을 북한은
적대적 두 국가다. 이제는 뭐 전지 원수다. 이렇게 얘기하고 있지 않습니까? 일체 모든 연결성이 다 끊겼습니다. 일체 대화 접촉 자체를 거부하고 있어요. 매우 위험한 상태죠. Nauna nang inirekomenda ng South Korea na magkaroon ng military talks sa North Korea noong Nobyembre 17 para talakayin ang pagbalangkas ng malinaw na hangganan sa Military Demarcation Lines o MDL para maiwasan ang armadong labanan sa mga border na maaaring magbunsod ng mas malawak na sagupaan. Subalit hanggang sa ngayon ay wala pa ring tugon ang panig ng North Korea sa naturang proposal ng South Korea. 만약에 남북 간의 평화 체제가 확고하게 구축이 되면 뭐 안 하는 게 바람직하겠죠. 그러나 이게 어떤 게 문제냐라는 것은 그때 상황에 따라서 이게 지렛대가 될 수도 있고 결과가 될 수도 있죠. 지금은 당장 말하기는 어렵습니다. Patay ang 3 katao habang 16 naman ang sugatan mula sa panibagong pag-atake ng Ukrainian drones sa Russia. Napigilan ng Russian Defense Ministry ang lumipad na 249 Ukrainian drones, kabilang na ang 116 na patungo sana sa pantalan ng Black Sea at ang 92 drones na atake sa Krasnodar at Rostov. Sinabi ng mga otoridad na nasira ang ilang gusali sa Rostov, kabilang ang isang paint shop, warehouse, 4 na apartment buildings at 2 kabahayan. 7 residential buildings naman ang tinamaan sa syudad ng Novorossiysk. Samantala, inatake rin ang Ukraine ng Russian missile at drone attacks kung saan 6 na katao ang namatay, habang mahigit sa 9 ang sugatan. Natukoy din ng mga otoridad ng Kyiv na tumama sa lungsod ang 22 missiles and 460 drones. Kaagad namang nilikas ang mga residente sa mga nabanggit na lugar habang patuloy ang search and rescue operations ng mga emergency responders sa paghahanap sa mga biktimang nabagsakan ng pagguho. Binatikos ni French President Emmanuel Macron si US President Donald Trump kaugnay sa peace plan nito na anya'y kailangan pang paghusayin upang maging katanggap-tanggap sa Ukraine at Europa. Le plan qui a été proposé par les États-Unis d'Amérique, d'abord, c'est une démarche qui va dans le bon sens, la paix. Ensuite, il y a des éléments dans ce plan qui méritaient d'être discutés, négociés, améliorés. Ang 28-point peace plan ay ikinagulat umano ng ilang opisyal ng Estados Unidos, Ukraine at Europa at nagdulot anya ng pangamba na maaaring mas pumabor ito sa Russia. Git ni Macron na bagamat tungo ito sa kapayapaan, may mga bahagi ang peace plan ni Trump na hindi dapat isawalang bahala. Nous voulons la paix. Mais nous ne voulons pas une paix qui soit en effet une capitulation, c'est-à-dire qui mette l'Ukraine dans une situation impossible, qui donne toute liberté à la Russie au fond de continuer, d'aller plus loin, y compris vers d'autres Européens, et mettre notre sécurité à tous en danger. Sa ilalim naman ng US plan, nakasaad ang limitasyon sa laki ng hukbo ng Ukraine at kontrol ng Washington sa ilang frozen Russian assets. Kinontra ito ni Macron at sinabing Europe lamang ang maaaring magdesisyon sa mga ganitong bagay. Naglunsad ng airstrikes ang Pakistan sa Afghanistan na ikinasawi ng hindi bababa sa 10 katao. Ayon sa Kabul, 9 na bata at 1 babae ang nasawi matapos mabomba ang isang bahay sa Khost Province habang 4 pang sibilyan ang sugatan sa pag-atake sa Kunar at Paktika. Wala pang komento ang pamahalaan at militar ng Pakistan patungkol dito. Ang pambobomba ay kasunod ng pag-atake sa headquarters ng Pakistan Federal Constabulary sa Peshawar kahapon na kumitil ng buhay ng 5 katao kabilang ang 3 opisyal. Itinuturong salarin sa bombing incidents ang mga militante ng TTP na umano'y nag-ooperate mula sa Afghanistan. Bagay na mariing itinanggi naman ng Kabul. Nananatiling umiinit ang tensyon sa pagitan ng Pakistan at Afghanistan matapos mabigo ang mga pag-uusap nila sa Istanbul kaugnay ng kanilang ceasefire at seguridad. Nagtipon sa Marrakech, Morocco ang mahigit 800 delegates mula sa 179 countries, kabilang na ang 82 police chiefs para sa Interpol General Assembly. Ito po ang tinaguri ang pinakamataas na policy setting body ng international law enforcement.
Sa pagbubukas ng pulong, muling tiniyak ni Abdelatif Hamouchi, ang hepe ng Morocco National Security and Territorial Surveillance, ang matibay na pangako ng kanilang bansa sa pagpapatibay ng global security cooperation. Ani Hamouchi, ang pag-host ng Morocco ay patunay ng kanilang dedikasyon sa multilateral cooperation dahil ang mga hamon sa seguridad ay hindi natatapos sa loob ng mga borders ng bansa. Kung kaya't kinakailangan bumuo ng joint and indivisible security structures kasama ang Interpol at iba't ibang international partners. Sa loob ng 4 na araw, tatrakayin sa pagpupulong, kasalukuyan at paparating na mga banta dulot ng organized and transnational crimes. Tampok sa pagpupulong ang diskusyon sa emerging threats, cybercrime, pagtaas ng kababaihan sa law enforcement at ang pagboto para sa bagong Interpol Executive Committee. Ito na ang ikalawang beses na gaganapin ng General Assembly sa Marrakech matapos ang 2007 session. Samantala, iniutos ni Supreme Court Justice Alexandre de Moraes ang pagkakakulong ng former President na si Jair Bolsonaro noong Sabado matapos ang mahigit 100 araw ng house arrest dahil sa posibilidad ng pagtakas habang hinihintay pa ang pinal na pag-apela sa kanyang sentensya kaugnay ng umano'y planong kudeta. Sinabi ni Bolsonaro sa isang hukom noong linggo na nakaranas siya ng paranoia at hallucination dahil sa iniinom na gamot dahilan umano para niyang pakialaman ang kanyang electronic ankle monitor. Ito ay isang araw matapos dalhin sa kustodiya ng pulis si Bolsonaro dahil sa pangamba na maaari itong tumakas. Sa 30-minute custody hearing, itinanggi ni Bolsonaro na ang balak niyang tumakas o alisin ang ankle monitor. Sinabi niya ang kanya naging kilos ay dahil sa kombinasyon ng mga gamot na inireseta ng iba't ibang doktor para sa kanyang chronic hiccups na nagdulot umano sa kanya ng pag-aakalang may nakatagong listening device sa ankle monitor. Pinagtibay ng hukom na namuno sa pagdinig noong linggo na mananatili si Bolsonaro sa kustodiya ng pulisya matapos matukoy na sinunodan ng mga opisyal ang lahat ng kinakailangang proseso sa pag-aresto. Nakatakda namang ikulong si Bolsonaro ng 27 years at 3 months. Nababahala ang Estados Unidos na may posibleng mapanganib na sitwasyon sa ilang airlines. Dahilan kaya nagpasya ang ilang international flights na suspindihin muna ang kanilang operasyon sa Venezuela. Si Rosel Feria para sa balita. Brazil, Colombia, Chile at Portugal. Ilan lamang yan sa mga bansang sumuspinde ng international flights nila papuntang Venezuela. Ang nasabing suspension ay nang magbabala ang US Federal Aviation Administration sa pangunahing mga airlines ng potentially hazardous situation kung lilipad sila sa Venezuela. Hinimok din sila ng US na mag-ingat. Ayon sa ilang report, sinabi ng mga opisyal ng US na handa ang bansa na maglungsad ng panibagong mga aksyon laban sa Venezuela sa darating na mga araw. Bilang tugon, sinabi ni Venezuelan Defense Minister Vladimir Padrino Lopez dahil sa tumitinding panggigiit ng US sa Venezuela, dala nito ang anilay napakalaking banta sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon na hindi pa kailanman nasaksihan. Rosel Feria para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nag-aalala mga residente sa Venezuela matapos tawagin ng Estados Unidos na foreign terrorist organization ang Cartel of the Suns. Chef Salidad para sa report. Pangamba ng Venezuelans sa US military action laban sa bayan nila. Ito ay matapos ang designation ni State Secretary Marco Rubio sa Cartel of the Suns bilang foreign terrorist organization. Pero ayon sa sanction experts, hindi sapat ito para umaksyon ang US military sa Venezuela. Ayon kay Charles Ayala na isang estudyante, hindi pagpapalit ng Venezuelans ang pamumuhay ng normal sa anumang tensyong dala ng US. A pesar de toda la campaña mediática que evidentemente es atosigadora, no hay que negarlo, el venezolano, la población venezolana, el pueblo venezolano sigue continuado a echar adelante. Para kay Alexis Petit na isang water pump technician, kahit patuloy ang paghahanap buhay, maraming Venezuelans ang nakamasid sa mga kaganapan.
Anya, maraming aalma sakaling lusubin ng ibang bansa ang bayan nila. No quiero imaginarme el peor escenario de que esa gente venga a invadirnos aquí a Venezuela. No se van a encontrar nada fácil aquí porque bueno, tenemos bastante sentimiento patriótico aquí en Venezuela, por lo menos hablo por mí, de que eso no va a poder pasar, que otro país venga a invadir a la patria, a mi patria, aquí en Venezuela. Bien, todos estamos a la expectativa. Mira, pero seguimos trabajando, o sea, no nos paramos. Pienso que todos estamos haciendo nuestra labor, nuestro trabajo, estamos trabajando. Yo seguimos trabajando, nadie se ha parado, pero siempre a la expectativa. Itinanggi ng Venezuelan government ang anilay katawa-tawang pagtatalaga sa grupong wala o hindi naman totoo. Inakusahan nito ang US na nag-iimbento ng sitwasyon para mapangatwiranan ang pagpapabagsak sa rehimen. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Iginiit ng Venezuela na walang batayan ang mga paratang ng Estados Unidos na sangkot umano ang ilang opisyal sa pamahalaan at militar ng Venezuela sa drug trafficking at terorismo. Hagan lo que hagan, como lo hagan, donde lo hagan, no van a poder con Venezuela. Somos invencibles. Hagan lo que hagan. Ayon sa Caracas, bahagi lamang ang mga ito ng political pressure mula sa Washington at layuning idiin ang gobyerno ni President Nicolas Maduro. Sa kabila nito, pinaigting ng administrasyong Trump ang pressure laban sa Venezuela. Kabilang sa operasyon ang barkong pandigma sa Caribbean at pag-atake sa umano'y drug boats na nagresulta sa pagkamatay ng higit sa 80 katao, isang hakbang na nakikita ng ilan bilang dagdag pressure sa administrasyon ng Venezuela. Susunod, bilang ng nasawi mula sa pagbaha sa Thailand, tumaas. Shenzhou 22 space mission sinimulan na. At Gilas Pilipinas handa ng sumabak sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Hindi na nakaligtas ang isa sa dalawang pedestrians na sinalpok ng humaharurot na tram sa Russia. Kita sa dashcam footage ang ilang sandali bago ang insidente. Makikita sa kaliwa ng video ang mabagal na paglalakad ng dalawang pedestrians sa madilim na kalsada. Matapos ang ilang saglit ay biglang sumulpot ang tram at saka sinalpok ang dalawa.
Pinaniniwala ang busy sa pag-uusap ang dalawa kaya hindi na napansin ng mga ito na paparating na ang tram. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nasabing insidente. Umakyat na sa 13 katao ang namatay sa malawakang pagbaha sa bansang Thailand. Ayon sa ulat ng Disaster Management Agency ng bansa, 9 na probinsya sa silangang rehiyon nito ang binaha habang halos 2 milyon katao ang apektado ng kalamidad. Nag-utos na ang mga lokal na otoridad ng agarang paglikas sa mga komunidad na nasa mababang lugar na maaaring abutan ng susunod pang pagbaha. Tumulong na rin ang militar sa pagsagip sa mga residente na na-stranded sa kanilang mga tahanan dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Nangako naman si Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul ng agarang tulong at disaster relief sa mga biktima ng kalamidad. Kinatulan naman ang habang-buhay na pagkakabilanggo ang South Korean leader na isang malaking telegram sex crime ring na nagpalaganap ng libu-libong sexual abuse materials. Kinilala ang suspect na si Kim Nok-kwan, 33 years old, pinuno ng grupong tinawag na Vigilantes, na isang pyramid-style network na nangikil at ng abuso sa hindi bababa sa 261 victims. Ito rin ang pinakamalaking bilang ng cybersex exploitation victims sa kasaysayan ng bansa. Napatunayang sangkot si Kim sa sexual na pang-aabuso sa mga menor de edad, paggawa at distribusyon ng child sex abuse materials at pagpapatakbo ng isang criminal organization. Ayon sa korte, kailangan permanenteng ihiwalay sa lipunan ang salarin dahil sa tindi ng kanyang mga krimen. Modus ni Kim ang pag-recruit na lalaki at babaeng biktima sa social media bago takutin at i-blackmail sa messaging app na Telegram. Ilan sa mga naloko ay napilitang sumama sa grupo at naging bahagi pa ng pyramid scheme upang manghikayat ng panibagong biktima. Sa ibang balita, biglang sumabog ang bulkang Haile Gubi sa Ertaale Range sa Ethiopia. Nagbuga ang bulkan ng makapal na abo na umabot sa tinatayang 14 na kilometro pataas sa himpapawid ng bansa. Agad namang nagkansela ang ilang international flights sa Ethiopia upang maiwasan ang mga rutang posibleng tamaan ng abo. Nagpatupad naman ang iba ng suspension sa hindi bababa sa 11 hanggang 13 mga flights mula Lunes hanggang Martes para masuri ang kaligtasan ng mga lilipad. Patuloy namang binabantayan ng mga otoridad at airlines ang sitwasyon gamit ang satellite imagery at mga ulat mula sa India Meteorological Department. Pinakabagong fashion sa Uganda, salamin sa mata gamit ang sungay ng baka. Hindi po katulad ng designer eyeglasses. Ang mga salamin na ito ay mas abot kaya para sa low-income workers. Thomas I. Likeness for the report. A startup in Kampala, Uganda is taking discarded cow horns like these and turning them into eyeglass frames. When Brenda Katwizajay founded Wazi Vision, she wanted to give low-income earners access to affordable eyewear. So she created a company that produces eco-friendly eyewear from an abundant local resource, cow horn waste from slaughterhouses. But why cow horns? Grace Kansimi, managing director of Wazi Vision, says, well, there's no shortage of them. Many Ugandans consume beef on a daily basis, so there's a lot of cow horn waste around us. So after realizing that many people use it for bangles, earrings, coasters and all that, we decided to get cow horn and transform it into eye frame. But how practical are they for this use? Horn technician Okumo John says, well, the horns are ideal for frames. Cow horn material is so good and very unique, because it's something that you cannot easily break. It is something that keeps on twisting, and you can always play with cow horn to any angle you want. John says they collect mature horns that meet their specifications from the slaughterhouse. They are then dried and cut before being processed by computer-controlled equipment. The end result? A frame that is priced between $9 and $20. So who buys them? Well, it's a diverse clientele. Tourists purchase them as souvenirs of African culture. The target market, of course, is people looking for affordable eyewear. People like Letitia Nakitende, who loves her new glasses. I find the cow horn frames lighter and unique compared to the other frames, the metallic ones, and the one I'm putting on, and I can
Whenever I put them on, they're so comfortable and they are lighter and eco-friendly. Despite the innovation, challenges remain. Kansimi says that sourcing cow horn can be difficult because bulk buyers are prioritized over smaller orders. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Ilang araw na lamang bago ang isa sa pinakamalalaking holidays ng US, ang Thanksgiving. Dalawang tradisyon na bahagi ng nasabing araw ay ang malaking hapunang pampamilya at ang tinatawag na Black Friday sales kung saan alok ng mga tindahan ang malalaking diskwento. Subalit ngayong taon, dahil po sa lagay ng kanilang ekonomiya, ang dalawang tradisyon ito ay tila tahimik. Si Leslie Gumarang para sa balita niyan. Para sa maraming pamilya, mas kaunting pagkain ang ihahain sa mga mesa para sa taunang Thanksgiving dinner ngayong Huwebes. Sa kabila ng pangako ni Pangulong Donald Trump na bababaan ang presyo ng mga bilihin, maraming American sa bansa ang nahihirapang pakanin ng kani-kanilang mga pamilya. Kadalasan, lumalapit sila sa food pantries na sa ngayon ay hirap rin na tugunan ang dumaraming tao na pumipila para humingi ng tulong. Tulad ng mga taga-Chicago, ang iba tulad ng 67 taong gulang na si Gail Heathcote ay sinisisi ang administrasyon ni Trump. Prices are ridiculous. And that man that's up there in that White House needs to go. He's killing us. Hindi nag-iisa si Heathcote sa paghihirap na maglagay ng pagkain sa mesa. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakipila na rin ang 29 na taong gulang na si Devontae Conwell sa food pantry na ito. Man, I had to find a pantry because, food is coming up so expensive. And I got a family to take care of, man. There's too many bills coming in. Tumataas ang umaasa ngayon sa food pantries. Ayon kay Margaret O'Connor na nagpapatakbo ng The Common Pantry sa Chicago, tumutulong man sila, hindi sagot ang food pantry sa problema. We can't food pantry our way out of hunger. We were in a hunger crisis and then it escalated in terms of SNAP, government shutdown, increase in prices across the board with tariff changes. So it's been a lot. Isa pang nakasanayang gawin sa nasabing holiday ay ang Black Friday. Ito ang pinakabisi na araw ng pamimili ng taon kung saan nagbibigay ng malalaking diskwento ang mga tindahan. Pero ang discounts ngayong taon ay maaaring hindi sinlaki ng nakasanayan dahil maraming bagay ang apektado ng import taxes. At maraming mamimili ang inaasahang konti ang gagastusin dahil sa nagmahal na mga pangunahing bayarin tulad ng health insurance. Ayon sa National Retail Federation, nasa 187 million bargain hunters ang inaasahang magpupunta sa mga pamilihan ngayong Thanksgiving weekend. Inaasahang 4% lang ang sales growth ngayon taon kumpara sa 5% noong nakaraang taon. Sinabi ni Adobe Data Analyst Eric Matesoft na maraming consumers ang hindi magbabayad ng purchase price na ganun-ganun lang. One big increase for growth this year that we're seeing is an increase in usage of buy now, pay later. So we're expecting $2 billion worth of purchases to be made using that type of technology, which shows that consumers are still really excited to make purchases and get value out of the discounts that we're seeing. However, they're looking to figure out ways to make the most of their money and stretch it. Batay sa estimate ng Retail Federation, ang average spending sa mga regalo at seasonal items ngayon taon ay nasa $890 kada individual. Bababa ito kumpara sa $902 noong isang taon. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Matagumpay na pinalipad sa Jiuquan Satellite Launch Center sa China ang spacecraft na dala ang 3 taikonauts na kabilang sa Shenzhou 22 mission. Ayon sa China Manned Space Agency, babiyahe patungong Tiangong Space Station ang spacecraft na ngayon ay nasa designated orbit na.
Inaasahan na makalipas ang ilang oras ay sisimulan na ang docking procedure sa Tiangong Space Station. Layo ng Shenzhou 22 mission na ayusin ang naging pinsala sa Shenzhou 20 return capsule matapos tamaan ito ng space debris. Inanunsyo ng United Kingdom ang isang 316 million pounds na kontrata para sa paglalagay ng Dragonfire, ang bagong drone zapping laser defense system sa mga barko ng Royal Navy simula 2027. Pangungunahan ang proyektong ito ng MBDA UK kasama ang Kinetic at Leonardo at inaasahan may hatid 5 taon ng mas maaga sa orihinal na schedule. Matagumpay na pinabagsak ng laser ang mga high-speed drones na kaya lumipad ng hanggang 650 km per hour. Ayon sa UK Ministry of Defense, sapat ang eksaktong precision nito para tamaan ang isang 1-pound coin mula 1 kilometro na layo na itinuturing bilang isang kahanghang kakayahan sa modernong pandepensa. Ito rin ang magiging unang high-power laser weapon na gagamitin sa serbisyo sa Europa at maglalagay sa Royal Navy sa nangungunang posisyon sa NATO pagdating sa cutting-edge defense technology. Na-finalize na ng Gilas Pilipinas ang kanilang 12-man roster bago lumipad papuntang Guam para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Tinanggal sa koponan ng 3 manlalaro na sina Juan Gomez de Liano, Jamie Malonzo at Troy Rosario. Kinumpirma ito ni Coach Tim Cone at sinabing magtitiwala muna ito sa kanyang kinagawiang players para sa pagsisimula ng 2027 qualifying tournament. Anya, they are cut from the window but not from the program. Pangungunahan naman ni Justin Brownlee, Dwight Ramos, Scotty Thompson, June Mar Fajardo, Kevin Kiambao at Quentin Milora Brown ang Guam squad ni PBA San Miguel shooting guard Jericho Cruz. Pangungunahan ni two-time Olympic medalist Kyla Sanchez ang 40-man swimming team ng Team Philippines para sa gaganaping 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Makabibilang si Sanchez sa 6 na swimming events para sa kanyang debut race kung saan nakapasok siya sa mga kategorya ng 100-meter freestyle, 50 meters backstroke, 200 meters freestyle, 50-meter butterfly, 100-meter backstroke at 50-meter freestyle. Makakasama rin ni Sanchez ang mga veterano kagaya na Jean Di Chua, Chloe Ileta at Miranda Renner. Kabilang din sa kanilang koponan sina Quendi Fernandez, Micaela Jasmine Mojde at ang youngest member na si Kyla Luis Bulaga. Napuno na excitement at saya ang 2 araw na deadline tour concert ng Blackpink sa Philippine Arena. Sold out din ang back-to-back concert ng grupo sa largest indoor arena in the world. Nag-enjoy ang mga bling sa pagkanta ng mga sikat na awitin ng grupo. At hindi lang yan, nag-perform din sina Rosé, Jenny, Lisa at Jisoo ng kanilang solo hits. Kaya ang mga blinks, todo rin sa pagkanta at pagsayaw para makasabay sa kanilang favorite Blackpink member. Bukod sa fan favorites na Pretty Savage, Don't Know What to Do, Whistle at Stay, nag-enjoy din ang mga fans sa onstage debut ng bagong kanta ng Blackpink na Jump. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nagtanghal ang Blackpink sa Philippine Arena. Una silang nag-perform sa nasabing venue noong 2023 para sa kanilang Born Pink World Tour. Sa iba pa mga balita, nagtapos nitong Sabado ang COP30 Climate Summit sa Brazil sa pamamagitan ng isang pinal na kasunduan ng nabigong tagunan ang pag-alis ng fossil fuels sa pangunahing sanhi ng global warming. Mahigit 80 bansa ang nanawagan sa mga negosyador na gumawa ng roadmap upang ilayo ang pandaigdigang ekonomiya mula sa fossil fuels. Kabilang po dito ang mga developing nations, pati na ang United Kingdom, Germany at mga bansang may langis katulad ng Mexico at Brazil. Iginiit ng mga nasabing bansa na dapat nang magkaroon ng konkretong plano para maisakatuparan ng pangako noong 2023 na bawasan ang paggamit ng langis, carbon at natural gas. Gayunpaman, tutol ang ilang major producers ng fossil fuel kabilang ang Russia at Saudi Arabia sa anumang proseso para unti-unting alisin ang mga enerhiyang ito. Sa huli, wala sa pinal na kasunduan ang may kaugnayan sa fossil fuels. May
Maingat ngunit sang-ayon ang mayor ng London na si Sadiq Khan ukol sa posibilidad na magpatupad ng tourist tax sa mga turistang mag-o-overnight sa London. Kapag ito ay naipatupad, tinatayang aabot sa £240 million o $314,271,600 ang malilikom ng bansa bawat taon. Inaasahan naman na ibibigay ni Chancellor Rachel Reeves kay Mayor Sadiq at sa iba pang civic chiefs ang kapangyarihan sa kanila na maipatupad ang panukalang ito na Why do so many Brazilians die in traffic accidents?